Hi guys and welcome back to my channel. So for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng channel art sa inyong YouTube channel. Bago nga pala ang lahat, ang video na ito ay specially made para sa aking kapatid na si Angel Channel. Special request niya po ito. And mega love shoutout sa iyo, my kapatid, Angel Channel. Ang video na ito ay specially para sa iyo. Kung bago kayo sa aking channel, welcome, and please don't forget to subscribe, hit like, and share. Let's go ahead and get started. Paano maglagay ng channel art? Okay guys, and we are back at umpisa na natin kung paano maglagay ng channel art sa ating YouTube channel. Okay. Dito guys sa Google search, click YouTube or type YouTube. Ayun na siya. Click na lang guys. YouTube uli. And dito guys, sa binibilugan ng aking cursor, sign in. And then pili kayo guys ng account na gusto nyo lagyan ng channel art. Ako itong padalawang account. Type password. Click next. And then, again guys, kung aling account ang walang YouTube channel, click it. And then, ayan na guys, nakasign in na. Okay, dito sa kanan, sa bandang kanan sa taas, right click or click, and then punta sa YouTube. And then dito guys sa bandang kaliwa, click customization. And then layout, branding, basic info. Click ang branding. Dito, kung gusto nyo magpalit ng profile picture, video watermark, or banner image. Ito yung ibang tawag sa channel art. Click upload. Then doon guys, sa inyong file, pili na kayo. Sa aking file, para mabilis, doon ko siya nilagay sa desktop. Pwedeng sa documents, pwedeng doon na lang sa downloads. Pero ako doon guys, ako sa desktop para mabilis. Okay, ito yung gusto kong design. Click ng gustong design twice. And then ito na siya guys. Meron siyang view on all devices. Meron siyang viewable on desktop. And then meron siyang viewable on TV. Ibig sabihin, yun yung makikita nyo guys kung sa TV nyo titingnan, ganyan ang itsura niya. Buo. Sa desktop, ganyan. And then, sa all devices, including cellphone, ito yung makikita ninyo. Okay, then click done. Ayun na siya guys. Nandun na siya. Pero syempre, wag natin kalilimutang i-publish. Click publish. Ayan na siya guys. View channel at titingnan natin ang kanyang image or hitsura. Click view channel. Ayan siya guys. Okay na siya. Ganda. And then guys, dito sa bandang kanan din, meron camera sign or logo. Pwede nyo siyang i-click dyan kung gusto nyong palitan from here. Ayan siya guys. Pag kinilik yung camera dun sa tabi. Okay, close natin. Okay guys, that's it for today and I hope you learned something. I'll see you on my next video. Goodbye.